Hello mga migs. Sa araw ngayon mga migs, lilinisan ko at ayusin ko yung garden namin sa labas. Samahan niyo ako mga migs. Let's go! Hi guys! Welcome to my channel. Mga migs, itong area dito yung yung ayusin ko. Yan dyan. Yan dyan. Tatanggalin ko itong ibang halaman dito. Yan siya. Itong area lang dito. Sige mga migs.
few moments later. Yan guys. Naayos ko na guys. Saka nilinisan ko na rin yung ano, yung gilid. Tapos na pala yung ginawa ko kanina sa labas. Salamat sa inyong suporta. Shoutout nga pala sa Lagay, sa Kagwang. Thank you for watching.